Hello guys! Welcome to my channel and oh my god, wait lang ulit. Part type. Ay, ikat mo na. Nakabahan ako, hindi ko alam kung bakit. Hello guys! Welcome to my channel. So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo. So, ngayon, mag-unbox tayo ng binili ko sa Shopee na Pocophone F1. So, bali ko na lang kasi ngayon yung Shopee, yung Xiaomi Pocophone, kaya i-unbox natin siya ngayon. Bali, in-order ko siya nung May 5, nung 5/5 nung Shopee. So, ngayon ko lang siya i-unbox. Bali, 9 days ata siya dumating. Ngayon lang siya dumating. Ngayong araw na to. So, ngayon i-unbox natin siya. Oh, na-open ko na nga siya actually. Ayan na siya. Galing siyang Quay Hay Street, Kingsford lang, Building Phase 1, Kwachong, in Hong Kong. Basta galing siyang Hong Kong. So, eto siya. Eto yung balot niya. Matibay siya, besh. Hindi siya bubble wrap. Ayan. So, ayan. Yan, ganyan siya. So, ang nasa loob niya, ito siya. Adapter. Siyempre, yung phone. Wala na. So, ayan na. Pocophone. So, next. Siyempre, bubuksan na natin siya. Ito siya, guys. Sealed siya. Yan. Naka-sealed pa siya. Walang damage. Walang gas-gas. Kahit na maraming pinagdaanan, wala. Yan. So, bubuksan na natin siya. Ako ba ito bubuksan? Nabukasan! Kalilangan lang ko yung ganun. Na-excite na ako! Ay, nabili ko pala siya ng 12,349 pesos sa Shopee. Ililink ko na lang below yung, yung shop nila. Nag-sale ka ito sa flash deal. Nung binili ko siya kaya ang mura niya. Pero may mas mabibili ka pa atang mura ngayon. Nung nagtingin ako sa Shopee. Kasa? Tadang! Ito na siya, guys. Excited ako kasi basag na yung cellphone ko eh. Kaya na-excite ako. May bago ng phone. Wow! May free siyang case. So, tingnan natin kung maganda yung case. Yan. Jelly case. Yan. Black. And then, meron siyang anong tawag dito? User guide. Manual. Ayan yung laman niya. Ayan yung manual. Bali yung shop, itong Pocophone, ano siya, 64 gig siya, 6 gig RAM. So, ito siya, guys. Ayan. Yan yung kapal niya. Likod. Ayan siya. So, check natin. Parang may gas-gas nga lang yung plastic. Ayan, nakikita nyo ba yun, guys? Ayan. Pero, let's see, pag binuksan natin siya. So, ayan, yung likod niya, yung kapal niya. Ito yung charger niya. Ayan. Type-C siya, charger type niya. Ito. So, ito yung charger niya, guys. Ayan. Ito pa yung laman ng niya. Charger. Siyempre, yung cord. Wala ko sa inyo yung cord. Gano'ng kahaba. Mahaba din, besh. And syempre, ang kanyang pantusok. Matawag dito. SIM injector. Ayan. Ang cute. Malaki siya. Malaki yung ganito niya. Kasi yung isa kong ganito hindi malaki eh. Lagi pa nawawala. So, yun lang siya, guys. Yun lang yung laman niya. So, mga 9 days siya na ship. Yun lang, wala na. So, yun ngayon naman, guys, bubuksan natin siya. Open natin siya kung working ba talaga siya. Sa dami-dami niya pinagdaanan. Siyempre,
Sa Togo pa siya. Galing pa tong Hong Kong. Ano ba to? Oh my God! Napaka-kings. Napaka-kings na. Pagdating ng araw, sisira na naman ito dahil. So, check natin yung camera niya. Papakita ko sa inyo. Open natin siya. Pocophone Xiaomi. Choose language, English, region, Philippines. Philippines dito. Shopee for SIM card. So, mamaya na natin lagyan ng fingerprint, additional selfie, choose theme, yung mga pin niya, kaya ito na lang. Wow, ganyan siya. Ito na nabibili natin. Setup complete. Orbit. Ayun, okay na. Allow. Yan. Ito siya, guys. Yan. Yan. Bagong-bagong. Smooth na smooth. Tag natin, i-check natin yung camera niya. Yung AI camera. Yan. Ayan siya, guys. Ayan yung picture niya sa harap. Ganda siya, best sa harap. Yan. Yan yung kanyang harap, best. Ang ganda, best. Ang ganda! So, yun. So, isi-check ko na lang kung gaano to tatagal ba sa akin to, ng 1 week. So, kasi syempre careless talaga ako. Naamin ko naman yan. Nabasa ko na nga yung cellphone ko eh. So, ayan. Let's see kung matibay ba siya. Ayan. So, yun guys. Isi-check natin siya kung sulit pa ba siya ngayong 2019. Kasi ang release pa ng Pocophone F1 is noong 2018 pa. Okay? So, papakita ko sa inyo sa next video. So, keep an update. Subscribe kayo dyan. Keep the, click nyo lang yung bell dyan sa baba para ma-notified kayo lagi sa mga video. Thank you! Bye-bye!